So yan guys, nandito po tayo ngayon sa puno ng tawag namin dito ay mansanitas. Oo, yan. So noong unang panahon, sama ko yung dalawa kong kapatid, yung babae, tapos mangunguha kami ng mga itong mga mansanitas, tapos ilagay namin sa nature spring. So balikan natin guys, kasi alam ko na na-miss din ninyo, di ba? I think lahat naman siguro ng mga 90s, 80s o 70s is nakaranas po ng ganito na manguha ng mga mansanitas tapos ilagay dito sa nature spring. So yan, so let's start.